Shout out mga kabsat. So, ito po ay gagawa po tayo ng another version po ng Mami. So, nagpakulo na po tayo dito ng manok. Ayan na po yung chicken broth niya. Konti lang po para maibsan ng ating pananabik sa Mami. Meron po tayo ditong siomai. Meron po siyang konting hipon. Ang ating Mami noodles. Ang bawang, sibuyas, konting carrots, ang tofu. Meron po tayo ditong celery, onion leeks, ang petchay, at ang ating repolyo. Let's get started! So yun na nga mga kapsat, buksan na po natin ang ating kalan. Tsaka po natin lagyan ng mantika. So, syempre po, ay papainitin po natin yung ating mantika kahit bahagya lamang. Naka-high fire po tayo para mabilis uminit ang ating kalan. Sabi nga nila ay after 3 minutes later, unahin po natin yung mga una natin igigisa. So, lagyan natin yung ating diba? Sabi nga nila, sinungaling daw pag nilagay mo yung bawang, biglang mag-iilang. Huwag po kayo magpapaniwala dyan. Siyempre, ganyan po talaga ang amoy ng bawang yung aakit po ng diba? So, yun po, i-brown up po natin siya ng konti. So, ayan naman, lagyan na po natin siya ng konti. Tayo sasangkot siya lamang po. Kahit po na napakuloy na po yan, mas maganda pa rin po na sangkot. Sangkot natin siya after 2 minutes later. Sangkot siya na po yan mga kapsat. Kasi napakuluan naman na po yan. So, ito pong ating konting hipon. Sama na po natin sa pag-isa. So, ayun na, nakita nyo naman ang bilis ng mag-orange ng ating hipon. So, huli-huli lamang po natin sa pinaglasa na po yan. Kaya nyo po yung ganito yung luto. Ayun po yung chicken broth. Pinagkuluan po yun ng sunod pa lang ay wow na wow na. So, ayan po, para maglasa ang ating hipon, mas maglasa. So, ayan na nga guys, ito po ang ating konting carrots at ito ating siomai. So, pwede na po natin lagay ang ating carrots. Para, alam mo na, mas maraming gulay, mas masarap. So, may gulay ka na, meron ka pang meat, di ba yung chicken, may siomai, meron pang seafood o ang pangalapin nyo. So, meron po tayo ditong chicken cubes. Lagyan na po natin din ang konting then ang ating paminta. Ayan guys, paminta. Pwede nyo lang po tagtagan ng later. Then, pwede na po natin lagay ang ating konti-konti lang. Diba? Para siyang seafood meat. Seafood style. Diba? Ano to yun? Ayan pa. Antayin po natin siya mga after a few minutes later. Pero maglagay na po tayo ng konting oil. Konti lang. Tsaka po natin siya haluin. Na nga, after a few minutes later, ang ating tokwa.
or tofu. Kung ano pong meron at mas gusto niyo po. Para po itong shabu-shabu hot pot, diba? Pero Filipino style yan. Ang mami pa. Ay, naku, pag sinubukan niyo po yung ganitong luto, sinasabi ko po sa inyo, wow na wow po sa sarap. So ayan na nga guys, so meron po tayong tangkay ng celery at ang dahon. Unahin po natin ang tangkay ng celery. Pampabango po yan, tsaka pampasarap pag nilagyan niyo. So mga ilang minutes lang po, balikan natin. Ayan na nga guys, after a few minutes later, ayan po ang ating noodles. Yan po yung ibang repolyo at pechay. Unahin po natin ulit yung tangkay. So kumukulo na po yan, we can add the noodles. Yan po. Mabilis lang po maluto to, promise ko yan sa inyo. Mga 30 minutes po, pero ang preparation niya, mga 30 minutes din. Kaya po, i-prepare na po natin lahat ng isang cup. So ayan po, unahin natin yung tangkay para sumabay po sa pagluto ng pinaka noodles natin. Haluin lang po natin. Ayan po. Ito, sinasabi ko yan sa inyo. Yung mga kapsat, wala pang mga 1 minute paluto na agad ang ating noodles. So kailangan mabilis po tayo din, alerto tayo. Ayan na po ang ating dahon. We have mixed meat, seafoods, vegetable soup. O diba ang ganda ng title niya, pero sa iba ay tawag po nila dito ay ginisang noodles o mami. Ayan, and then we can add ang pechay. More gulay, more fun. So in like a few minutes later, tsaka po natin nilagyan ng celery. Nako, ang bango na po niyan. Lagay ko lang doon sa gilid yung pechay para alam niyo na, para makita ang ating mga lalamunan. So final ay konting cornstarch, konti lang para medyo malapot-lapot siya. Pag kulang yung lapot, madami lang ito magdagdag. So ayun na guys, kung gusto nyo po siyang iulam sa kanin ay pwede naman po. Thank you guys for watching. Don't forget to hit like, subscribe, and hit the bell notification. In 1, 2, 3 later ay luto na po ito. Bye for now.